Hello and good evening. Night ride. Kasama ka talaga? Ba't ikaw hindi? Siya kasama. Sama tayo night ride ng Makati chapter ng PARC. Sir, good evening po. Alright. Okay, X-Max pala yun. Yun, so bali, ang target namin Tagaytay ngayon. And 10 kami pagkakatanda ko, 10 Aerox. Ay, 9 Aerox pala isang X-Max. Mamaya tuloy natin yung video. Ay, grabe ang traffic. Paranaque, Bacoor. Siguro dahil dito sa mga pauwi ng Cavite, pero paglampas naman nun, dito na sa may Vista Mall, hindi naman na ganun ka-traffic, dire-diretso na. Yun nga lang, napasaya tayo sa pagbirit. Nakalayo na ata tayo dun sa grupo. Abangan natin sandali. Hindi ko na malayan. Yun, naka-under na pala sila. Bilis. Amal tayo.
lamig. Epic. Time check, 8:51. Minus 20. Time check, 8:30. Touchdown, Rotonda, Tagaytay. Grabe traffic kanina. Visit. Yahay. Iwan na ako. Bagal ko kasi. Masakit na likod ng kanina eh. Masakit na likod. Magano na kanina yung dalawa eh. Sinusundan kita kanina eh. Parang may kumakalat eh. Naririnig ako eh. Parang gumagano. Ngayon lang. Bye, Jay. Ewan ko kanina parang may naririnig ako. Nakita kita ito na. Ay, kailangan? Hindi naman. Kami na lang maglilista. Tatlo lang po kami kakain yan. Tatlo lang kami. So, ito table namin. Yan. Saka ng chan to. Panalo dyan. Tawilis. Kanin pang 6 na tao. Game. Doon kami kumain sa JT's. Busog. Thank you, JT's. Yun. Uwian na. Lamig. Alam nyo, minsan masarap din mag night ride. Kasi yung traffic hindi ganun ka lala kagaya ng daytime. And yung lamig, kahit sabi mo nasa Tagaytay ka, mas malamig pa rin pag nagagal ka. So, kaya muna tayo pa, okay mga paps, so dyan po nagtatapos ang ating Quicky night ride papuntang Tagaytay and syempre pauwi with PARC Makati. PARC Makati, yay! Okay, so sana nag-enjoy kayo sa munting biyahe. And hopefully samahan nyo ulit ako sa susunod na biyahe. So this is Tantansantiago. Thank you so much for watching. Stay dry and ride safe mga paps. Bye.